ng mga videos from playlist to watch later ng Isahan. So, ang unang gagawin po natin ngayon is pasok po tayo sa YouTube. Pagkatapos, i-search po natin yung pangalan ng account kung saan na-save po yung playlist natin. So, My Love Joe. My Love Own. Ayan po yung pangalan ng account kung saan po nakasave yung playlist namin. I-click lang po siya. Pagkatapos, i-click din po ulit ang playlist. Ayan po nakikita yung playlist po na ginawa ng admin namin. So, kailangan po dyan, kailangan i-click yung 3 dots po doon na nakikita sa right side. I-click lang po natin siya. Then, may mag-a-appear po na save to library and share. So, click share. And then, may makikita po tayo dito. Yung groups, ganun, FB, Messenger. So, ang i-click natin is copy link. Yan po. Nakopy na po natin siya. Pagkatapos, exit na po tayo sa YT. So, ang next step po natin ay punta po tayo sa cron. Ayan po. I-click po natin ang cron. Pagkatapos, i-search or i-copy link po natin dito yung kinapi natin kanina. Ayan po. I-long press lang po siya. Tapos may magpapakita na paste. I-click yung paste. So, ayan na po siya. So, search. Pero dapat kailangan po naka-desktop site po tayo para So, ayan guys. Ganyan na po yung setting niya. Nakaganyan na po siya. So, kailangan ko po siyang i-zoom para lumaki. Para makita po natin siya ng clear. Ito po. Kailangan i-play po natin yung number 1 na video. Just play po. Ayan po, nagpe-play na po yung number 1 na videos natin na nakasave po sa playlist. Ito po siya. Ayan po, nagpe-play siya. Ayan. So, ang susunod po natin gawin ngayon is i-click po natin yung number 2 na videos. May nakikita po kayong 3 dots dito. I-click lang po siya. May nakikita po kayong add to queue, save to watch later, and save to playlist. So, ang i-click po natin dyan is yung add to queue. Ayan po siya. May nakikita po kayong save dyan. I-click lang po siya. I-click lang po yung save. Pagkatapos po, may lalabas dito na save to watch later. I-click. Sorry, nawala agad.
Ayan po, i-click lang po yung watch later. Mag-check lang po siya yan. Pagkatapos, may makikita po kayong added to watch later na po dito sa baba. So, ganun lang po siya kadali. Pagkatapos, punta na po tayo sa YT apps. Balik na po tayo sa YouTube ngayon para i-check kung nandun na po siya sa watch later natin. So, hello guys. So, ngayon nandito na po tayo sa YouTube natin. I-check na po natin yung sinave natin na videos na galing sa playlist kanina dun sa cron na gamit natin. Ang gagawin lang po natin, i-check po natin yung mga watch later. So, i-click po natin ang library. Pagkatapos po, i-click po natin ang watch later. So guys, ayan na po siya. 92 videos is already here in our watch later. Ito na po siya, yung sinave natin kanina. Nagaling tayo sa cron. Ganun lang po ka-easy yun. Ganun lang po yun ka-easy mag-transfer ng playlist to watch later natin ng Isahan para hindi po tayo magpakahirap pa na mag-save sa watch later natin ng paisa-isa. So, ano pang hinihintay nyo? Just watch my tutorial. Thank you! And please don't forget to subscribe and like and click the bell button para ma-notify po kayo sa mga videos na susunod. Thank you guys! Sana po may natutunan po kayo sa na-share ko sa inyo para mapadali po kayo mag-save ng mga videos ninyo sa watch later natin, lalo na pag-abot ng 100 plus, ganyan, diba? So, ganun lang po ang gagawin natin para isahan at madali lang. Thank you so much guys! God bless us all and advance Merry Christmas to everyone! Okay, guess we're doing just